Good morning. So, yung nabili nating mais kay Aling Norma, so lulutuin na natin siya. Ayan guys. So, binalatan na natin yan. Ito, ayan o, kung makikita nyo, yellow corn talaga siya guys. This one. Ayan o. Kasi mas gusto ko kasi yung hindi pa siya binabalatan lahat ng lalagain natin. So, ayan. So, lalagayin natin siya mismo talaga sa, karaha dito sa amin yung tawag. Ayan o. Siyan guys. So, para pala sa mga viewers ko, paki-subscribe naman po kayo sa YouTube channel ko. Ay Kudugi lang din naman po yung pangalan ko doon. Pa-subscribe na lang din po ako. So, ayan, nalagay na po natin yung pito. Ayan. So, lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Lagyan natin siya ng tubig. Ayan. Pagkatapos, ayan guys, maaraw yung umaga natin ngayon. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng asin. Para mas maging sweet pa siya guys. Ayan yung kadalasang maganda pag sa sweet corn. Nilalagyan ng asin. Tapos, tatakpan na natin yan guys.